Ay mga ka-YouTubers, ngayon po ay magpipintura naman po ako ng aming bahay. Itong bahay po namin ay napinturahan ko halos sa nakalipas na 1 year. Napinturahan ko po kasi ang dingding ng aming bahay ay bago mag-pandemic, kaya 1 year na muli ako makakapagpintura. Pero naiwanan ko kasi hindi napinturahan dati yung sa may kisame namin. Kaya ngayon halos ko lang pipinturahan ang kisame namin. Pero kung mapapansin nyo maya maya yung pipinturahan kong parte ay merong pugad ng 2 ibon. Kung tutuusin 2 pugad lang to, pero dahil sa tagal na umaabot na halos ito ng 10 years na 2 ibon dito, ibig sabihin marami nang naging inakay dito, maraming na naging ibon dito na nabuhay. Kaya ayaw kong sirain dahil sayang, hindi tayo pang-aring makagawa ng ibon. Pwede mag-invent ang tao o makarating sa Mars kahit sa planeta, pero hindi natin kaya gumawa ng ibon na buhay na ganito. Artificial o plastic pwede, di remote control o robot. Kaya kung gusto nating tumulong sa ating environment kahit man sa maliit na bagay katulad nito, oo, gusto nating magpaganda ng ating bahay at magpapintura, pero kunting sakripisyo lang naman, kunting malasakit sa ibang nilalang katulad ng ibon. Ay, tingnan nyo, hindi ko tatanggalin yan, yung pugad na yan. Yung gilid lang ay ipipiliin ko lang na linisin at pinturahan, pero yung bandang may pugad, pababayaan ko lang sila dyan. Hindi lang kasi dalawa ang namuga dito, kaya lang di na rin namin pinayagan yung ibang party na parang pinakita rin namin sa ibon na hindi pinapayagan. Dalawa lang part ang pinayagan namin dahil sobra namang dadami ang alikabok at saka yung mga ipot na mabubuo kung lahat naman ng parte ay payagan namin. Pero at least meron kaming contribution, dalawa lang na ipugad. Sa dalawa, tingnan nyo yung mga nalaglag na ipot at itlog. Yung itlog ay hindi mismo galing yan sa pugad. Yan ay galing sa nasalo na naglagay kasi kami ng sapin na plastic cellophane na sapin para doon lumagpak yung ipot. Ngunit minsan meron ding aksidente na nalalaglag na pugad na itlog pala na itlog doon. Kaya nung tinanggal ko na ang plastic dahil lilinisin nga at pipinturahan, kaya doon na nasalo yung ipot at itlog. Pero tingnan nyo po, ayan o, nandun pa ang ibon. Dati akala ko di nababalik yan nung una naming nilinisan yan. Ngunit ngayon pipinturahan ko ng panibago at lilinisin. Sana bumalik pa uli. Pero yan o, hindi umaalis o. Kasi siyempre fill at home sila, walang nakikialam sa kanila. Makikita nyo 2 pugad lang ang nandyan. Pero kahit 2 pugad lang yan, kumbaga pa sa tao, generation to generation din, salin lahi. Marami nang naging ibon dyan na pinalipad, marami nang naging inakay dyan. Maaring, kung kumbaga sa tao, may nagre-recommenda lang, may ituturo ng isang ibon na, mayroon kayong magandang pagpugaran doon. Ready-made na pugad, doon na lang kayo mangitlog. O baka isang pamilya talaga ito, pasalin-salin lang sa loob ng 10 years. Ang tansya ko umaabot na ng 10 years. Kasi namugad pa sana sila sa ibang parte ng bahay namin, kaya lang hindi na namin pinayagan. Sinira namin. Ito lang talaga ang pinayagan namin na part dahil susobra naman ang dami. Alam rin pala ng ibon kung pinapayagan sila. Hindi sila umalis diyan dahil naging permanente na nila yan yung dalawa. Kaya lang kahit dalawa yan, matagal na. Ibig sabihin marami nang naging ibon diyan. Kung maging mapag-alaga tayo ng environment, imagine natin sa dami ng magiging ibon, magiging kulisa, magiging hayop, magiging halaman, magiging puno, magiging kung ano, hindi natin sisirain ng kanilang mga natural habitat kasi kahit nga sa bahay, maaari kang makatulong sa kapaligiran. Kahit pa sabihin may limitasyon. Paano naman kung wala tayong habas sa pagsira ng ating kapaligiran, environment? Anong mangyayari? Kung yun ang tingin lang natin yung self-interest lang natin, halimbawa, bahay natin, gusto lang talaga natin pagpaganda lang. Ngunit kahit pagandahin natin ang bahay natin, pwede rin naman natin bigyan ng konsiderasyon ibang nilalang katulad niya ng ibon. Kung tutuusin, nakakasagabal sa kisame namin. Pero kunting tiyaga at malasakit din. Dahil isipin mo kung sa ilang taon na yan, isipin mo ilang ibon ang mabubuhay dyan dahil sa 2 pugad na yan. Lalo na sa mga kagubatan o sa ibang talagang tunay na kanilang mga habitat ang magagawa natin. Lalo na siguro
ano naman, kung tayo selfish, kung sa kapwa-tao nga natin, nagiging gahaman tayo eh. Sarili na nga lang ng iba, kinukuha. O dinadaan sa dahas para lang masarili. Dinadaan sa power para lang maging kanila. Kaya yan ang ating isipin. Dahil maliit man o malaki, lahat tayo ay may karapatang mabuhay. Binigyan tayo ng buhay ng Panginoon. Tayo pantay-pantay na may karapatan sa daigdig na ito. Maging sa Mars na narating ng Estados Unidos ay isa ring kasama rin sa mga nilalang ng Panginoon. Kaya yan ang isipin natin. Ayan, nakikita nyo yung ibon yan, no? Oh, dalawang ibon yan. Yung isa lumipad. May mga inaka yan. Isipin mo na lang kung sinira mo yung pugad nila. Sabi nga sa kanta, Mamang kay Lupit, ang puso nyo ay di na nahabag. Oh, nakalimutan ko na yung karugtong eh. Pag pumanaw, sabi ng nanay ng ibon, pag pumanaw ang buhay ko, may isang pipit na iiyak. Kasi tinirador ng tao o kaya binaril ng tao yung nanay o tatay ng ibon. Yung inahin, kumbaga sa manok. O yan. Kwentong ano lang yan, pagpipintura. Pero meron tayong nakitang mahalaga na bagay sa pagiging environmentalist. Ayan, ang ibon, kapag sinira natin ang pugad, paktay, may isang pipit na iiyak.